bebay. Nagraragnak siya. Ay, ang bebay. Kunwari lang yan. Ha? Nagkukunwari lang. Gising naman Mata ko. Tabi. Eh, kanina pa yun eh. Naghihilig ba ito ng gantong kalahat? Hindi, nagkukunwari lang yan. Nagpapa-baby. Style niya lang. Oh. Pag ginano ko yan dito sa Lakas ang trip po Nakasunod boy. ba di kakarga si Chubby? Lakas ang trip po boy ah. Okay. Ay. Mata nagrarag na.